cherry mga bay, ito po yung ginawa natin, nilinisan na natin, so malinis na po siya. Dito nalinis na natin ng maayos. Yan, dito nalinis na rin. Yan, pati dito, papunta dito mga bay. Yan, nalinis na yan. Yan, pati dito nalinis na natin. Dito. Tapos yung mga wire mga bay, binaklas natin to. Kasi yung sa forge natin na connection is nawala yung control niya. Kaya siguro may dalawang wire doon na naputulo sa ilalim. Yun siguro ang papunta doon mga bay. Ito mga bay na wire. Makikita ninyo dyan. Yan. Yan. Kita nyo yung dalawang wire na yan. Yan pang putol, sensor pala yan. May sensor. Diba? Sensor yan. Sensor yan. So, nagkalaman na. Siguro, dahil sa ikli nito, naputol. Kaya dugtungan natin yan. Yan ang wire, dugtungan natin yan. Para all goods mga bay. Hindi ko lang alam kung saan yan supply. Pero may gamit talaga yan kasi sensor ang na-detect doon sa ilalim. May sakit na sensor doon. Balikan natin ulit. Balikan natin ulit yung sensor niya. Yan o. Sana ba yun? Yung wire. Wala na yan. Wala yan o. Yan. Sensor yan o. Sakit sensor o. Diba sensor yan? Ko lang alam kung saan yan na sensor mga bay, pero may function talaga yan, kaya ikabit natin yan mga bay. Dugtungan natin yan ng wire kasi hindi pa naibalik yung ano natin, transmission kasi wala pa, hindi pa dumating yung clutch lining, kaya nilinisan na lang natin para pagkadating doon diretso at malinis na mga bay. So ibabalik natin yun para malaman natin kung anong function doon mga bay. Bakit pero naputol talaga yun mga bay, parang ano ba, parang pagbira mga bay. Tapos dito may mga ganito pa na mga wire nakikita natin. Ito mga bay, hindi ko lang alam kung pang saan to kasi wala yan, walang nakalagay yan dito mga bay, pero may connection to. Hindi ko lang alam kung saan to isasalpak, so hahanapan ko dyan sa ilalim, baka may sensor din na nalagayan yan dito mga bay. So yan, so, hindi naman ito magkabaliktad mga bay kasi iba-iba yung design sa sakit. Same man sila ng mukha pero iba. Itong tatlo pang ano to, pang ignition coil. May sa ano, sa lagi sa sa injector. Tapos yung isa, saan ba yung isa? Ito. Sa tatlo to sila, yan o, yung tatlo. Tapos yung pang-apat, pang forge valve. Sa forge valve to, papunta. Pero same lang sila sa ano, dito. Same lang sila sa injector ng sakit to. Yung ibang sakit to, tignan ninyo. Ayusin natin yan ngayon para all goods mga bay. So may sensor pa dito, nakikita oh, ito. So ito na sensor yan. Yan. So ayusin din natin yan kasi mga wire oh, bakit nagkaganyan yung mga wire mga bay, may mga ano, may mga biyak-biyak ba? Siguro sa katagalan ba? So yan. Tapos may lagayan dito ng ground mga bay. Mas maganda dito maglagay ng ground kasi kaysa dito maglagay. Pero mas maganda dapat lahat ito lagyan natin ng ground para all goods. Daming ground mga bay. Yan mga bay, malinis na yung makina natin. So yan na po yung last na linis natin. All goods na pati dito. Wala na yung mga kalawang dyan. Yung mga kalawang dyan. Yan, yung mga kalawang dyan dati. Wala na. Nalinisan natin ito, maganda siguro to, babaklasin natin to mga pipinturahan natin to ng itim para maganda tignan. Medyo may taya na siya ba, pipinturahan natin to. Tapos itong exhaust din, pipinturahan din natin to ng high temp
para maganda tignan, di siya pangit ba. Tapos yung dito sa ilalim sa may makina, yan, pinturahan din natin yan. So dito lang natin pipinturahan. So diskartehan lang natin kung anong maganda dyan. Pati ito pipinturahan din natin ito. Tapos sa tabo na lang natin itong serial number niya. Pinturahan natin ito. Saan ano pang pipinturahan natin dyan. Maganda sana ito ba? Pinturahan sana to. Diskartehan lang natin yun. Tapos yung dito, ito mga baya, diskartehan natin to na mapaganda natin to. Pagagandahin siguro natin to mga baya, lagayan ng battery ba para all goods. So ano talaga mas maganda diskarte sa battery ba, kung ganyan siguro pagkalagay sa battery mga bay, okay siguro ba. Pero yung original talaga nito, ganito talaga yung design. Ito yung lagayan. All goods naman tong lagayan, matibay naman. Pagandahin lang natin yung maganda yung mukha ba, para all goods mga bay. So, tapos nakarating na yung bearing natin dito. Sana yun, yung bearing dito, sana tama na talaga yun mga bay. So patatrabaho natin to dito na medyo nalinis na yan dyan mga bay. Pero hindi pa talaga totally linis dyan. So pipinturahan din natin to para maganda tignan. Pati to tanggalin siguro natin to, pananggalin natin, tapos pipinturahan natin mga bay para maganda tignan ba. Itim yung gagamitin natin dito para all goods. Ito mga bay, next extension wheel natin, parang may leak dyan dito sa cover. So palitan natin na yan ng gasket pag pag abot na ng 5,000 yung takbo sa ating oil, kasi bago yung change oil niyan. Dito lang pala yung engine number. So yan lang ang update. So itong shock na, hindi na to original mga bay, replacement na to. Yan po yung brand nyo, CPCE Generation Teach, sama na siya, New Generation Teach. So ito po yung shock nya. Pero hindi pa man pumuputok, pero medyo may katigasan talaga to kasi replacement lang, hindi talaga gaya sa original mga bay. So yan lang ang update sa ating Cherry QQ. So hindi pa nakarating yung clutch lining natin. Tinanggal natin yun dito para malinisan. Ito yung cover. Yan. So plano ko pa to na i-repaint tong cover na to. Tapos itong pula, kabira natin yan para pinturahan din natin ang pula para maganda ba. Pero maganda yung epekto niya mga bay. Designan lang natin to. So yan lang. So pati yan din, pinturahan natin yan. Dali lang yan pinturahan mga bay. May mga diskarte tayo dyan galawan pag pinturan yan. Let's go.